minaon sa kinkinay. Ay, ito kami minaon kang nung dumaan. Sus, gano'n. Dami nito. Banggi, sak niya so, pinigilid dyan, so mga karamon, pinigilid ng bayan, kasi na dati, saan sila yung pag-ibo sa pagkain niya. Naligid ang banggi, sak niya, kaya nga ni, bago maaraman mo. Naligid ay sak niya, tapos sa agapunan ka, kung ano daan. Pinigilid nila, nagbibigay. Thank you, my friend, James Gipi-Gipi.
Mega love you, shout out kapatid na Dragon Balls. Maraming salamat kapatid sa pagbisita mo. Mega love you, shout out Pumaring Litz. Maraming salamat po sa pagbisita nyo. Isang mapagpalang linggo po sa atin lahat mga kapatid. Maraming salamat. Maraming salamat po mga kapatid. Magandang hapon din sa inyo mga kapatid. Maraming salamat. Tuwad na talaga. Wala kang live. Wala kang live, Goy. Ah. Wala kang live, Goy. Kain tayo. Nakain ako eh. Kain. Kain. Buti ka pa nakasahod na, no? Ano ba to? Binagoongan na talong. Ulam namin. Ano? Binagoongan na talong. Kung nakuha ko na sarili kong ATM, kaso AUB, hello, money up siya. Kwan siya, natanggap siya ng wire transfer. Goy. Natanggap siya ng money transfer, dapat tinanong mo. Nung nag-open ka, dapat tinanong mo kung natanggap sila ng money transfer. Ano ng wire transfer? Okay. Tapos kunin mo yung swift niya. Tapos i-verify mo yun dun sa kwan, sa account mo. Dun sa Google AdSense, i-verify mo. Magkano open account mo, Goy? Goy. Magkano open account mo? Okay. Mababa. Mababa, Goy. Mantalan sa akin sa BPI, 3K. Open ko.
Sa akin malaki. 3K BPI. Open account ko. Mag-registered muna. Ngayon ba sa kanila? Okay, tama-tama yan. Pa-end na rin ako nun. Ang nakarang ko nag-live ako ating gabi. Alauna ng madaling araw, nag-live ako. Sa BPI kasi dalawang ID hiningi sa akin, isang primary, isang secondary. Kapatid na Kumaring Litz. Hindi yan nagbabalik si kapatid na James Gipi-Gipi. Gusto lang yan, dikitan ng dikitan. Kahit saan ko yan nakikita, si kapatid na James Gipi-Gipi hindi nagbabalik. Nakadikitan ko yan dati, hindi rin nagbabalik. Pero nabisita yun sa LS ko. Oo. Hindi nagbabalik. Gusto niya lang siyang dinidikitan. Kaya tingnan mo, laklak na ng bahay. Oo, Kumaring Litz, hindi nagbabalik. Baklasin mo na lang. Hindi nagbabalik na taong yan. Kuhan yan. Mapaglamang sa kapwa. Nag-live siya. Di nagbabalik. Mega love shout out kapatid na Jamstil Marak. Hello my friend Jamstil Marak. Thank you to visiting me again my small house. Hindi na nagbabalik, ilaklak na ng bahay niyan, mapaglamang. Nagbaba ng bahay si kapatid na Jamstil Marak. Kain tayo guys, kain. Nanananghalian pa lang po ako. Kain tayo. Guys, patamsak naman daw po sa short video ni Mary Ann. Hindi nga nagtatamsak yan. Sasabihin tamsak. Oo, hindi nga. Gin Lims 2 channel. Mega love shout out. Meron ka na pong kapote kapatid. Pwede ka na po magbaba ng yung bahay. Kain po tayo mga kapatid, kain. Kain po tayo, kain. Pap na ulam ko. Binagoongan, talong. Pag dikita nyo ako, yun lang daw po kayo ng baka. Sabi yung kapatid na Mary Ann. Nakasahod ka na ata, Unggoy. Ayaw mo lang sana magpautang, ha. Unggoy. Pautang naman, nakasahod ka na, eh.
200 gigas load lang, pautang. Hindi rin niya nagbabalik, kapatid na kumarang Litz. Hindi rin niya nagbabalik. Biglang nawawala lang yan. Nagbaba ng bahay guys si Ron Vlog, baka di nyo pa kaibigan. Madalas lang yan bumisita sa akin. Madalas siyang bumisita sa akin. Pero di rin yan nagbabalik. Dami-dami ko ng kabisado rito nagbabalik. Si Ron Vlog, oh, hindi rin daw nagbabalik. Paano siya didikitan? Nagsasabi na hindi siya babalik. Hindi, mabait po yan. Mukhang kadikitan mo na yan si Kumaring Litz, Ron Vlog. Natawa si Kumaring Litz, ha? Oo.
Iilan lang kapatid na kumarang lits ang nabisita tiyo sa akin ng mga dayuhan na nagbabalik. Sinasabi ko agad kung sino nagbabalik ng mga dayuhan, yung mga hindi natin kalahi, mga hindi Pinoy. Ay, salamat. Mega love shout out sa 1 million in the house. Katapos ko lang kumain, dumighay pa lang ako. Ano tuloy yung postman? Ay, kaya. Mega love shout out sa 2 million in the house at saka sa 7 patulsok nyo sa amunting bahay. Maraming salamat. Maraming salamat po. Maraming salamat mga kapatid. Ayan, sigurado ka dyan kay Mary Ann. Member ko yan at saka mabait yan, matagal ko ng kaibigan yan. Isa, kon yan, kasama yan sa team namin, Team Unggoy. Ayan si Mary Ann. Mamaya-maya, mga alas 3 may live yan, pasyal ka dun sa kanya. May kon yan, marami ka rin magiging kaibigan dun kay Mary Ann. Kalimbang all mo lang siya para mag-notif sa iyo yung notification niya pag nag-live na siya, kapatid na kumaring leads. Mabait yan si Mary Ann. Oo, mabait yan si Mary Ann. Ka-team ko yan. Team Unggoy. Yan ang reyna namin sa mga unggoy. Ako ang King Kong. Ako ang gorilla, siya ang reyna. Yan si Mary Ann. Mabait yan. Napakabait niyang tao yan. Kadaldalan ko yan sa Messenger. Friend ko kasi yan sa FB, si Mary Ann. Mamaya-maya magdadatingan na yung mga ibang katim ko. Kahapon di ako nakapag-live, tinamad ako dapat nag-live ako ng nakarang araw, kapatid na kumarang lit sa ng kwan madaling araw, alauna, Biyernes ata yun, Biyernes nag-live ako madaling araw. Kasi dati ang live ko, alas 2 ng hapon, tapos alas 10 ng gabi, hanggang alas 5 ng umaga na yun, yung live ko dati, nang hindi pa ako moni. Kaya gusto ko nga ibalik sa madaling araw uli yung live ko Kaso nga lang, minsan inaantok ako. Kaya nga, ikaw yung pinupuntahan host kasi alam, magiging maganda ang ano daw, magiging ang mga kapalaran ko din. Ako ang dami ko na kasing pinagdaanan talaga dito sa mundo ng YT, kapatid na kumaring lit. Kabisado ko na yung mga hindi nagbabalik. Dati nga noon may listahan pa ako Ayan, si Mary Ann. On the way na daw sa'yo si Mary Ann. Mabait yan, promise.
Nako, kung malungkot ang buhay mo, punta ka kay Mary Ann. Sasaya buhay mo diyan. Pasayahin na tao yan si Mary Ann. Kung daldalan man lang pag-uusapan, game yan sa patawa si Mary Ann. Mm. Eh. On the way na daw sa iyo, kumaranglit si Ron Vlog. Pulpak, kumaringlit, sabi ni Ron Vlog. Miguel love shout out sa 2 million in the house. Oo, nakuha ko na. Nakuha ko na, kapatid na Mary Ann. Sobra na nga eh. Pero kung paliliparan mo ako, Goy, pwede pa. Paliparan mo naman ako, Goy. Patamsak daw, Ron Vlog si Mary Ann ng short video niya. Tamsak lang, sapat na. Nakuha ko na ng Biyernes, Goy. Pinaliparan ako ni Mamila. Pinaliparan niya ako ni Mamila. $10 pinaliparan niya ako. Pakatapos ni
kapatid na Shine LB ng $5. Kaya nakuha ko na siya. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila na pinaliparan nila ako ng bill. Madaling araw kasi nag-live ako eh. Ron Vlog dan po all kalimbang, sabi ni kapatid na Kumaring Leeds. Sa awa ng Diyos Goy, nakuha ko rin ako itong buwan ng September. Wala nga ako sa revenue ko ngayon. Ako yung Oo, itong buwan ng September medyo okay sa akin yung pasok, medyo okay. Pero yung July ko, Diyos ko Ginoo, $17 lang nakuha ko. $17 lang nakuha ko ng buwan ng July. Yung August ko, medyo okay din kasi di ba kay kapatid na Dijin Channel, pinaliparan niya rin ako noon. $10 din yun eh. Pinaliparan ako ni kapatid na Dijin Channel kaya ay, nagkulang na rin lang ako noon ng kuan ng $10, nakuha ko na rin sa wakas. Kasi wala akong gaano update kay Lolo kasi na busy ako sa baby ko. Bakit, Goy? May sakit mister mo? Okay daw po, Sir Ron, sabi ni Kumaring Let's. Nagbaba ng bahay si kapatid na Kumaring Let's. Ingat Goy ha, ingat kayo lagi. Buti ka nga, marami kang nahihingi ng tulong eh. Kahit pa paano may mga nakuan sa'yo, ako. Hmm. Ako yung September ko, ko naman eh. Hindi rin maganda yung update ng September ko. Gumanda-ganda lang yun ngayon ng Biyernes kasi nga pinaliparan ako ni Mamila tapos ni kapatid na Shine LB. Yun lang. Tapos yung kuwan ko pa, yung WhatsApp ko pa nakatuwad. Kasi nga 'di ba, halos hindi ako nagla-live tapos wala akong bagong update na video. Almost 1 week na yung upload ko. Tapos tinatamad pa akong mag-live. Bumaba yung WhatsApp ko. Nakatuwad siya. Gusto rin tumuwad. Mahilig din sa tuwad. Kalbo ko, mega love shoutout sa iyo kapatid na kalbo ko. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Oo nga eh. Natatakot naman ako kung maglaro ng bahay ko. Natatakot ako kasi maglaro ng bahay ko. Pwede po kapatid na kalbo. Kaya hindi ako naglalaro ng bahay ko ngayon kasi natatakot ako.
Doon ka punta sa analytic. Ano ka ba? Punta ka sa analytic, Goy. Kahit dyan sa, kahit sa White Studio mo, may analytic dun eh. Di ba yung profile mo, pagkatapos, susunod doon, yung bilang ng isdaan mo, pagkatapos yung bilang ng revenue mo, tapos sa taas nun, yun yung what's hour mo. Kahit sa YT Studio mo, may makikita mo rin doon. Kung nakatuwad ang mo, nakatuwad ang bahay mo o ang oras mo. Kapatid na kalbo, magbaba ka na po ng bahay mo, kapatid. Parang si Miro ito. Sitahin mo nga ako si Miro. Hindi kalbo. Nagbaba po ng bahay si kapatid na kalbo. Ron, on the way daw po, sabi ni kapatid na kalbo ko. Ganda ng pangalan na, kalbo ko. Ninja mo yan ano, kapatid. Guys, huwag nyo pong kakalimutan, tamsakan si host. Parang awa nyo na tamsak lang, sapat na. Dati kapatid na Mary Ann, linalaro ko sarili kong bahay. Ngayon natatakot ako. Natatakot ako maglaro ng sarili kong bahay. Bigay love shout out sa 1 million in the house. Dan Ron, tamsak kalimbang, pasukli, sabi ni kapatid na kalbo. Full pack na daw po kalbo, sabi ni kapatid na Ron. Michiko Marco 2, mega love shoutout sa iyo kapatid na Michiko. Meron ko na pong moderator kapatid, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Maraming salamat kapatid na Michiko sa pagpasok mo sa aking munting bahay at isang mapagpalang linggo sa ating lahat mga kapatid. Maraming salamat. Nagbaba po kayo mga kapatid ng mga bahay nyo.
Maraming salamat, kapatid na Michiko, sa pagbisita mo. Meron ka na pong moderator, kapatid na Michiko. Pwede ka na pong maglapag ng iyong kabahayan dyan. More vouchers, more saving.
Bicolanang Gala, Bicolanong Gala, mega love shoutout sa iyo Manoy. Kumusta Manoy? Salamat sa paharang-harang mo, Bicolanong Gala. Salamat, Goy. Sa pabigi-bigi. Hindi ka pa mag-start? O nga, ako nga kagabi, hindi ako nag-live eh. Tinatamad din kasi ako kagabi. Eh, sabi ko, ngayon hindi ako pwedeng hindi mag-live. Tuwad ang aking oras. Mahirap na. Pero kailangan kasi, paano tayo kikita kung hindi tayo magla-live? Mabuti kung ang lahat ng mga videos natin malaki ang views. Gagasino lang ang mga views, o di ba? Pwede tayong hindi mag-live kung ang mga bawat upload natin ng videos ay mga umaabot sa mga 5K, mga 100K, ganun. Kahit hindi na tayo mag-live. Kahit umabot man lang ng 30K, kahit hindi tayo mag-live, okay na. Hindi bababa ang views natin tapos kikita na tayo kahit wala nang live-live. Salamat kapatid na Bicolanong Gala. Kumusta kapatid Manoy? Kumusta? Baba ka bahay mo kapatid. Para mabisita ng ating mga kaibigan. Nagbaba ng bahay si kapatid na Bicolanong Gala. Baka di nyo pa kaibigan. Kung ko sa'yo. Jean Lim's Channel. Dan dikit na po, sabi ni kapatid na Kumaring Litz. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Kumaring Litz. Si Bicolanong Gala, nagbaba rin po ng kanyang bahay.
Ganda rin ito ng kwan mo, no? Tamsak lang ako, kapatid na Beauty of Nature. Ganda rin ito ng kwan mo. Dapat binoise over mo. Kapatid na Beauty of Nature. Kapatid na Beauty of Nature. Oy, Kulokoy, Miroy, dapat binoise over mo. Ganda eh. Kasi mas malakas yung background. Hininaan mo dapat yung background. Binoise over mo dapat. Naririnig yung takbo ng motor mo. Ganda-ganda oh. Tapos dapat yung background music mo, yung bagay sa video mo, ungas. Gala ka talaga, bagay talaga yung channel mo sa kwan mo kasi gala ka, naglawod kami diyan Manoy. Marunong ka din pala. Marunong ka din pala. Tapos dapat yung camera mo hindi mo steady sa isang lugar lang, inikot mo sana. Sus, Ginoo, sinamantala mo na sana, ganda-ganda ng content mo, hindi mo pa inayos. Hindi mo pa inikot man lang. Nakamonopad ka naman ata eh. Inikot mo man lang sana para nakita yung lahat. Hina-hina nito gumawa ng content. Ganda-ganda ng kwan mo, ng location mo. Nagawa mo pa yun ng magandang content, tapos binoise over mo pa sana. Daldal pala ako ng daldal dito eh. Nasa labas ka. Madami kayo nakuha. Dakol ka muna ako, nakasag. Tayo daw ako. Manoy. Tayo daw ako, di kami sira. Ay na ako, dahil na. LBC mo. Manoy, Miroy. LBC mo sako, di kami sira ko niyan. Dami naman nun. Kahit kalating kilo lang bigyan mo ako. Sa Bulacan? Malapit ba kayo sa Bulacan? Di ba Marikina ka?
Meroy, di ba Marikina ka? At nakarating ka ng Bulacan? Bakit nabura? Bakit nabura mo? Ah, sa Hagunoy o medyo malapit. Bakit nabura mo yung video mo? Bakit nabura yung video mo? Hoy, Miroy, bakit nabura yung video mo? Sagot! Ah, kapatid mo nakapangasawa ng taga-Hagonoy, Bulacan. Saan ka doon sa Bulacan? Bicolanong gala, dan dikit po, all kalimbang po, pasukli na lang, sabi ni kapatid na Kumaring Leeds. O, suklian mo yan. Uragon. Pwede mo naman yun i-retrieve eh. Kaya ako tinatandaan ko, tinitingnan ko maigi pag nagbubura ako, tinitingnan ko. Di ako basta-basta nagbubura. Binubura ko lang yan pag natapos ko na siyang i-upload. Pagkatapos kong i-upload siya, binubura ko na talaga. Pag gusto ko naman siyang i-re-upload, kukunin ko na lang uli sa YT ko. Dali-dali lang naman nun eh. Pag gusto mong burahin, pag gusto mong kunin, mag-re-upload, putol-putulin mo sa i-chop-chop mo siya, kunin mo uli sa YT mo. Oh. Basta ako, pagkatapos kong i-upload siya, binubura ko na agad siya kasi ayoko mapuno yung storage ko kasi napupuno eh. Oo. Ganun ginagawa ko. Pag na-upload ko na siya ngayon, natapos ko na siyang i-upload, nagawan ko na siya ng title, nagawan ko siya ng description, nagawan ko na ng tags, nagawan ko na ng thumbnails, buburahin ko na talaga siya agad-agad kasi na-upload ko na siya sa YT. Pag gusto ko naman siyang kunin uli, at may naisipan akong pagdugtog-dugtog, halimbawa mga 2 video ko, 3 video ko na i-upload ko na sa YT ko, wala akong ma-upload na regular videos ko, magre-re-edit ako. Magre-re-upload ako, tas i-re-edit ko. Pagdudugtog-dugtungin ko siya ngayon. Gagawan ko na lang siya ng ibang thumbnail, ibang title. At least sarili ko naman. Ganon ginagawa ko. Pwede naman siyang i-re-upload eh. Pwede naman siyang kunin uli sa YT. Ito nga, wala akong maisip na bagong upload eh. Nagbaba naman akong 190 daw Kumaring late, sabi ni kapatid na Bicolanong gala. Nagbabalak na naman akong kumuha ng video ko na kasi wala akong upload eh. Kaya sayo ako host, dami-dami natututunan eh. Marami ka talaga natutunan sa akin kasi yung mga natutunan ko rin yan, na-share ko na talaga. Hindi na yung haka-haka. Kasi ang dami ko na natututunan dahil napagdaanan ko. Si kapatid na mga kagwardya, nakita ko sa kagabi doon kay kapatid na GMG channel. Nagre-request siya doon na hindi daw siya makapag-live kasi gusto niya dumaan sa Google Chrome. Tinuruan ko na siya rito, baka di niya nasundan. Ang ginagamit niya daw ay Streamlab.
Sabi ko sa kanya, mag Google Chrome ka na lang kung magla-live ka kasi nga direct na. Direct kay Lolo. Ganon. Ayan si Ron Vlog, ayan kumarang glitch na dinikitan mo si Ron Vlogs. 'Di ba nasa 200, magti 300 pa lang ang bahay niyan. Akin din 'yan. Sina-silent LS ko na 'yan. Mahigit 200 pa lang ang bahay niyan pero naka-silent LS na 'yun ng 2 beses. Dumaan lang ako sa Google Chrome. Akin din 'yan si Ron Vlog. Bahay ko rin 'yan. Bahay ko rin yan si Ron Vlog. Isinilent LS ko na yun 2 beses. Ibang profile lang ginamit ko dyan. Kaya na isi-share ko sa inyo na pwedeng duman sa Google Chrome kasi nga ginagawa ko. Pwede po mag-live sa Google Chrome dadaan. Direct din yung kay Lolo. Ah. Mag-love shout out, Ma'am Joy Charity. Maraming salamat sa tamsak, ma'am. Maraming salamat. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am Joy, sa patusok. Maraming salamat. Ay, ba't ba? Salamat po. Nagbaba ng bahay si kapatid na Ron Vlog. Kumusta po, Ma'am Joy?
Oo nga eh, may pa Grand LS din po kayo no sa December. Pero nag-start na po kayong mag pa-entry. Ang ganda ng kuan nyo ha, Ma'am Joy. Ang ganda ng yung quote nyo na in-upload nyo sa FB. Yung nabasa ko kanina. Nagandahan ako nun eh, ng quote na yun. Oo. Dumaan kasi sa wall ko kanina. Opo ma'am, nakikita ko naman eh. Malayo-layo pa naman kako kaya hindi pa ako nagpapalista sa inyo. Gawa ni Mary Ann yun. Gusto ko nga sanang i-screenshot kanina eh. Gusto ko ilagay sa thumbnail ko kanina. Sabi ko hindi ko ilalagay kasi makikita nyo eh. Sasabihin nyo kinopya ko bago oo. Gusto ko sana i-screenshot kanina tapos ilagay ko sa thumbnail ko. Quote kasi yun eh. Ganda nga, nagandahan ako. Dumadaan kasi sa wall ko. Lahat naman ng mga ina-upload nyo sa FB nyo eh, may tamsak ako. Malaking tulong ma'am. Di okay lang ma'am, marunong naman po ako. Nagandahan lang ako noon. Pag nagagandahan kasi ako minsan ini-screenshot ko, tapos ilinalagay ko sa wall ko. Ayan yung mga nakalagay sa wall ko dati, na nakikita nyo mga katulad ng nyo. Doon ko yung kinukuha sa FB. New watching tamsak, sabi ni kapatid na Lady Mitch Vlog. Baba ka po kapatid, Lady Mitch Vlog ng bahay mo. Oo, maganda. Maganda siya. Malaking tulong ma'am once na nag-upload po kayo ng mga mag-upload kayo ng regular videos nyo sa FB, sa Facebook page nyo. Tapos yung mga live stream natin, i-upload nyo po sa FB, sa Facebook page. Malaking tulong po ma'am, nakakadagdag. Pumapasok pa rin po sa YT natin ma'am. Kaya kung napapansin nyo po, regular po ang pag-upload ko sa FB ko at saka sa Facebook page ko. Kasi pumapasok pa rin sa YT ma'am eh. Maliban lang yung mga heart. Pero yung mga like na ganun, napasok pa po yun sa YT natin. Kasi tinitingnan ko yung analytic, napasok po yung other sources, doon po sa analytic, kahit doon sa YT Studio, makikita nyo po doon sa other sources, nandun nakalagay kung may pumapasok sa inyo Messenger, sa Facebook page, nakalagay po doon ma'am. Nagbaba ng bahay si kapatid na Lady Mitch Vlog, baka din yung pakaibigan, mga katropa, kapatid, kapwa ko Bicolano, mga small YouTuber. Sana all. Meron ako new video bukas ko na upload kasi mag-live ako. Oo, pwede po yan. Ako minsan ginagawa ko, ma'am, inuuna ko sa Facebook page kong i-upload. Padikit po sa mga di pa ako kadikit. Walang ano man, Darlene Turik Dan, all Kalimbang, sabi ni kapatid na Kumaring Litz. Guys, padikit daw po kay kapatid na Lady Mitch Vlog. Nadali lang mga kapatid ha. Dito na kuya.
Baba ka bahay mo, Ron Vlog, para masuklian kita. Ron Vlog, baba ka daw ng bahay mo. Lady Mitch Vlog, dan daw po sa'yo, sabi ni Monica Vlog. Ningal ako ah. Buat ako ng bigas kasi may umorder ng bigas doon sa kalapit bahay namin. Doon sa ino-orderan ko dati, doon ako kumuha. Doon sa inuutangan ko po. Kasi may inuutangan ako ng bigas. May gustong umorder ng kalapit bahay namin, kaya yun, kinuha ko rin siya. 1 month to pay naman. Nag-love shout out sa 2 million in the house. Magluto muna ako ng hapunan namin, biji-biji lang. Opo ma'am, maraming salamat Ma'am Joy, maraming salamat po. Ay, anong oras pa lang dyan? Anong oras pa lang sa inyo? Dan Monica Vlog, sabi ni kapatid na Lady Mitch Vlog, hapunan. Paggabi pa lang sa inyo. Hapon na rito, mag-aalas 3 ng hapon. Sa inyo, mga 6:30 o 7 ano, Ma'am Joy. Haba ng oras na pagitan ano? Tama, 5 PM. Haba ng oras ng pagitan ng Pilipinas at saka ng Australia. No? Sige Ma'am Joy, ingat po kayo lagi ha. Ingat po kayo lagi. Bicolanong gala, nagbaba po ng bahay, mga kapatid. Ganda ng harang mo, Manoy. Kaya, yan mo, magkakaharang ka rin. lalo pag pinaliparan mo ako, lalong gaganda yan. Try mo. Sana naman, mga kapatid, linggo ngayon. Sana, swerte ang aking linggo ngayon. May magpakulay man dyan kahit isa. Si Sir Sin Ping Lax. Oo, meron na ngayon yan. Oo. Ewan ko ba kung bakit nagkaroon ng mga ganyan-ganyan ngayon. Lahat na nakikita ko mayroon mga ganyan. Lahat ng mga bahay minsan na binibisita ko na may mga harang na rin. Oo, minsan nga si Kwan eh. Ayokong banggitin kasi na nakarang araw napalo ako eh.
Yung binanggit ni kapatid na Mark Ubies, yun napalo ko dun eh. Nagkulay dilaw yung dollar sign ko eh. Kasi bawal yung mga ganyan eh. Yung mga politics, yung mga ano, bawal yun. Bawal pag-usapan sa mga gantong LS. Sa amin mga money, natatadyakan kami. Kaya ayoko pag-usapan. Burahin mo yan, burahin mo yan. Hoy, Onggoy, burahin mo yan. Bawal kasi pag-usapan yan dito. Yung mga ganyan-ganyan na usapin, bawal yan eh. Nasasabi kong bawal talaga kasi napapalo ako. Ilang beses na ako napalo. Yun nga, yung live ko ng nakarang araw, napalo rin ako. Nagkukulay dilaw yung dollar sign ko eh. Ang hirap magpa-approve. Pag magpapa-approve ka kasi niyan, pag napalo ka ng kulay dilaw na dollar sign, pag magpapa-approve ka ng dollar sign mo, pupunta ka pa doon sa Google Chrome, tapos i-request mo pa siya. Re-reviewin pa yan. Re-reviewin pa yan ng team, ng YT. Kung pwedeng i-approve siya ng green dollar sign. Bicolanong gala, dikitan na lang tayo, sabi ni kapatid na Lady Mitch. Walang problema dyan sa mga harang-harang na yan. Kasi, nagbabayad dyan eh. Malaki ang bayad kaya niyan. Baka di mo alam, kapatid na Bicolanong gala, malaki ang bayad niyan. Dito sa loob ng mga ganito nag-LS, hindi pwede pag-usapan. Lady Mitch vlog dan all kalimbang, sabi ni kapatid na Kumaring Leech. Baka di mo alam kapatid na Bicolanong gala, laki-laki ng bayad niyan. Lalo sa mga TV station, malaking bayad niyan nila. Ads yan eh. Kino-commercialize nila yan eh. Malaki ang kita niyan. Pag ikaw umuni na, mararanasan mo yan. Ikaw pa naman, medyo madaldal ka rin eh. Mararanasan mo yan ang mga yellow dollar sign, pulang dollar sign. Mamumroblema ka kung paano mo tatanggalin. Mamumroblema ka kung paano mo tatanggalin, kung paano mo ipapa-approve siya na green dollar sign. Pag yellow dollar sign kasi, kaunti lang ang harang. Pag pulang dollar sign, walang harang. Sayang ng content mo, sayang ng live stream mo. Kaya pag hindi ka marunong talaga magpa-approve,
Ako dati na hindi ko rin alam eh, dinidelete ko eh. Nangihinayang ako eh, dinidelete ko kasi. Ngayon, na alam ko na, hindi ko na siya dinidelete, pinapa-approve ko na lang, para ma-review uli. Para hindi siya masayang. Yun po. Ipadala mo na sa kanya. Mhm. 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 826 lady meat, sabi ni kapatid na Bicolanong Gala. Malaki na rin bahay ni kapatid na lady meat, so road to grade 9. Konting kembot na lang. Nagla-live stream ka na rin ba kapatid na lady meats? Mag-live stream ka na rin. Naku, napakahirap kapatid ng WS hanapin, kaya kung ako sa'yo mag-live stream ka na rin. Kahit ikaw kapatid na Meroy, yung isa mo, si Beauty of Nature, i-live stream mo na rin. Habang maliit pa ang bahay, simulan nyo ng WH. Huwag nyo na hintayin lumaki yung bahay nyo, saka nyo kunin yung WH. Ang laki-laki na ng bahay, hindi pa money. Ang dami-dami ko nakikita, ang laki-laki na ng bahay, hindi pa money. Samantalang ako, 1.1 pa lang. 1.2, money na ako. Kaya dapat maliit pa po ang bahay, inaasikaso ng WH kasi napakahirap po niyan talaga, promise. Super duper, napakahirap niyan.
Oy, Bicolanong Gala, dikitan mo si Kon nga. Nadikitan mo na ba yon si Ruben Vlogger ng Australia? Bicolanong Gala, dikitan mo. Para pag Monica na, matutulungan ka din dun sa mga palipad mo, tapos sa mga pa-member. Mabait yun si Ma'am Ruby. Dikitan mo. Dan Kumaring Glit, sabi ni kapatid na Lady Mitch Vlog. Nagbaba po ng bias si Lady Mitch. Nasa, nasa DB pa kalinda kibulong. Teka. Baldo, natami baldo sa banban. Gerde magkibaldo sa banban. Pwede makinaglalaog na puting banduman. Nagariigwa. Oo, gariigwa man agad kang pag-ulit kang duman ako. Gariigwa man agad na naglaog duman na puting ban. Kang ito ako. Tegang tipulo man agad dito. Sa nagadan. Surunudan nga ni kaya tulo dahil su duwang babae kambal. Kambal su dua tapos pinakakangudan ito sa karibanan. So ibig sabihin oo nining kunyan sarong pamilya sila naguli dinatada sumagurang so duwang matua so lalaki so pigi interview. Mga natadaan pa man. Di ba i-plinay na nga kita? Ano ka ba? Plinay din kita ng nakarang araw na pagpasok mo sa akin dito. Piniplay naman kita eh. Alam mo naman yun, hindi naman kita matitiis na hindi kita i-play. Ikaw pa ba? Piniplay naman kita eh. Yung pag, di ba yung nakarang araw na sinabi ko sa'yo, ano ba yung araw ako na nag-live? Biyernes, yung madaling araw ba? Oo, Biyernes na madaling araw, di ba? Biyernes, nandito ka ba sa akin ng Biyernes? Itong Biyernes na to? Oo. Nagsabi naman ako na ipi-play kita, di ba? Huwag kang mag-alala, ipi-play na naman kita. Hindi yung budol.
O ano ka, hindi budol yun. Sinabi ko na naman sa'yo yun eh. Na i-play kita eh. Huwag kang ano dyan. Hindi na kita i-play. Kaya sabihin mo ako budol eh. Laki-laki pa hinahabol mo no. Yan kasi. Yun mo pa kasi yung pangingisda. Kaysa sa WH mo. Ang pangingisda, kahit lagas ng lagas, napakadali. Walang problema. Pero ang WH, napakahirap. Sundin mo kasi yung sinasabi ko sa'yo. Kung may computer shop dyan sa inyo malapit, mag-play ka ng sarili mo. Kwan pa, habulin mo. 4K pa rin. Hindi, kulang-kulang ng 4, mga 4 point, mga 4.5 pa. Hahabulin mo. Sundin mo yung sinasabi ko sa'yo, mag-play ka ng sarili mo sa mga computer shop dyan. Kahit dalawang units, arkilahin mo na tigi 1 oras. Araw-araw mong gawin yun. Tigas-tigas sa ulo mo eh. Hindi ka nakikinig eh. May bukas na naman ng mga computer shop dyan eh. Ako nga, ginawa ko yun eh. Makinig ka kasi, totoo yan na sinasabi ko sa'yo, makinig ka. Play mo sarili mo. Huwag sa cellphone. Kasi, pwede rin sa cellphone, kaso maliit lang. Maliit lang talaga. Imposible. Ano ka ba? Kahit saan naglilipa ng mga computer shop. Yung mga mahihilig mag-ML. Posible. Ang dami-dami computer shop sa buong Pilipinas. Kung dito nga sa amin, napakalit ng lugar namin, meron. Hili-hilira pa. Hello, grabe. Taghirap dyan sa computer shop. E, paano yung mga nagpapa-scan dyan? Paano yung nagpapa-print? Oh. Hindi, kapatid na Lady Mitch, namumroblema nga rin yan sa WH eh. Kaya ikaw kapatid na Lady Mitch, payo ko sa'yo, mag-LS ka na. Mag-live streaming ka na rin. Gulat nga ako, wala akong shop dito. Grabe. Kapatid na Lady Mitch, kung ako sa'yo, mag-live streamer ka na rin. Kasi, road to grade 9 ka na. Napakahirap ng WH hanapin 4K, pero hindi dapat 4K ang kukunin nyo, dapat mga 5K o mga 4.6K na WH, kasi hindi pwede pong mag-apply kayo ng sakto lang yan na 4K, kasi habang nag-a-apply, habang inihintay nyo ang approve ni Lolo, nababawasan po ang WH. Baka kung kailan kayo na-approve ni Lolo, nabawasan yung WH nyo, madidisapprove kayo. Kapatid na Lady Mitch, kung may computer shop lang naman dyan sa inyo, i-play mo ang sarili mong bahay. Mas maganda kasi sa computer shop, sa computer or laptop, mas malaki ang bigay. At kung may mga kaibigan kang mga taga-ibang bansa, makiusap ka na i-play ka nila. Kasi times 2 rin ang bigay pag sa ibang bansa ang tumulong din sa'yo. Ganun po ang gawin nyo mga kapatid. I-play nyo po ang sarili nyo sa computer or sa laptop kung meron kayong mga ganyan-ganyan. Kasi po ako ginawa ko po yan. Sa computer po ako gumawa. Sa computer shop po ako nag-play ng sarili ko. Mas madali po makuha. Oo. Basta may mga kaibigan pa kayo na taga ibang bansa, makiusap kayo, nag-ilis ako.
Nihinto ko nga lang po, hina ng signal kasi. I-silent mo kung kapatid na Lady Meets. Tsempohin mo kung alin yung malakas ang signal, kung anong oras yung malakas ang signal. Kung hating gabi o madaling araw, i-silent mo na lang. Bigyan mo lang ng bantay kahit isa na bantay. Huwag lang siya masiruhan ng views. Mali. Baka naman kasi ang pinapi-play niya yung main niya. Huwag niya ipapamplay ang main niya, wag. Mababawasan talaga siya. Pag nakikiusap kayo na magpa-play kayo sa iba na mga nagla-live streamer na mga kaibigan nyo dito sa mundo ng YT, dapat wag ang main ang ipapang-play. Kung may ekstrang ibang gamit na CP, doon po yun ang gamitin. Bababawasan talaga double hits niya. O kapatid na Lady Mates, ganun ang gawin mo. Mag-live ka na rin. Kasi ayan si Ron Vlog. Sa akin din po yan si Ron Vlog. Ipinangsa-silent ko na po yan. Yun lang. Mababawasan talaga yun. Kapatid na Bicolanong Gala. Mababawasan yun pag may nang ginamit niya. Hindi pwede yun. Ako nag-play ako sa'yo, hindi ko ginagamit ang main ko. Lahat na nakiusap sa akin na magpa-play, hindi ko ginagamit ang main ko. Magbabawasan talaga ang oras niya. Main niya ginagamit niya eh. Pang-play. Wag. China all. Nagbaba ng bahay si Lady Mitch, mga katropa. Uy, baka may gusto naman dyan magpa-member sa akin. Baka may gusto naman dyan magpalipad, linggo ngayon. Para swerte naman ang linggo ko ngayon, mga katropa. Katropa Pits, kapwa ko Bicolano. Laki ng bawas ha, 200. Kasi may niya pinamplay niya eh. Baka sino ang may mahuyong puso dyan? May magpakulay man lang dyan, mga tropa Pits. Baka gusto mo magpakulay dyan. Baka lang naman, linggo ngayon. Sabi nga, ika nga, share your blessing. Pag ikaw na Moni na, magsishare ako sa'yo ng blessing. Oo nga kaya, tinigil niya pag-play. Sayang kasi, sana bigay na double hit sa Europe. Oo, malaki dun, lalo sa Amerika. Lalo sa Amerika. Times 2. Pag ikaw naggagala, kapatid na Bicolanong Gala, di ba gala ka, hanap mo ng computer. May motor ka naman, di ba? Oo. Pagtuunan mo ng pansin kahit isang araw, gala ka, hanap ka ng computer shop. I-play mo sarili mo. Magkano lang naman ang isang oras sa computer shop? 30 ata. Ewan ko ngayon, baka 40 na isang oras. Maka 2 oras ka, sabihin mo pang 40. Oh, may 80 ka sa 2 oras, sa 2 unit. Kung ako sa'yo, gawin ko ng 3 unit. Oh, may 120 lang. Oh, di ba? Kayang-kaya mo naman yun, 120, play mo. Sa loob ng 1 linggo, kahit mga 3 beses mong gawin yun, imposible hindi mo makita agad ang pasok niyan.
Ganun ang gawin mo. I-play mo sarili mo. May motor ka naman eh. Pwede ka namang gumala eh. Kung saan ka nga nakakarating kasi gala ka nga, di ba? O tingnan mo, Bicolanong gala. Pagtuunan mo ng pansin. Mas malaki talaga, promise. Mas malaki talaga sa laptop o sa computer ang kuan. Sa susunod na lang po ako magpapa-member, boss. Wala laman Gcash ko. Okay lang po yun, kapatid na Lady Mates. Walang problema po. Ako nga rin, walang laman Gcash ko ngayon eh. Di pa nga rin ako nakakapag-renew ng membership ko dun sa kabila eh, na pinupuntahan kong LS. Diyan kay Mary Ann, member ako diyan kay Mary Ann eh. Di pa ako nakakapag-renew kasi walang laman Gcash ko. Magkakalaman niya pag sweldo. Pagtuunan mo ng pansin, kapatid na Bicolanong gala. May motor ka naman. Hanap ka. Hindi ka naman maghapon dyan, Diyos ko po. Hindi ka naman maghapon magpapaikot ng bahay mo. 3 oras lang namang gugugulin mo. Oh. Tigi 1 oras. Ewan ko lang. 3 unit ang kinuha mo. Tingnan ko lang pag hindi maganda-ganda ang pasok sa'yo. Wag mo nang panghinayangan. Ganun talaga. Kailangan natin lumaban. Kailangan natin sumabay. Tingnan mo si na Lady Shane, LB. Kalain mo. 3 months lang na money agad. Kasi masipag, tsaka may mga gadget na ginamit. Si Rainy Rio, kapatid na Bicolanong gala, hindi yung nagpatulong sa iba kasi ginamit niya laptop. Oo. Plinay niya sarili niya laptop. Pero hindi nakalagin doon yung main niya. Yun, nakatulong din yun sa akin, si Rainy Rio. Ako hindi ako nahirapan sa WH ko. Sa saging lang ako nung nahirapan. Pero hindi ko pinoproblema yun kasi naturalmente yung lagas ng lagas. Mas malaki talagang problema yung WH. Buti na lang kamo yung mga tumulong. Kasi kung wala, malamang sa panahon na to, naghahabol pa rin ako.
nakakadawang oras. Makasubstansi na. Ano may nakatambay? Tapos ngayon maligo. Ya, magtansi. Maling si Biyay. Dahil nang umuli sa kanya. Lamangin, kaya namin nagkasayo. Nakarap ng daming ng padala. Kasi ang trabaho din ako ngayon. Magkano sa trabaho din. Mereka, di mo naman kita Mr. Karabiyay. Hindi, yung nagtinda. Ano ba ito nakapagpagpad ang mga tulungan ni Carlinda? Sinibo, hindi sila kalubig ng bagyan. Nakaabot yung bagyan. Pina? Sino na
lima, nakarating man lang dyan sa Paiti dahil may primawon siya. Na naglumaw ka doon sa warehouse. Duman niya nakikita ko siya. So, bitiyo sa may bago mag-abot sa sentro ng Paiti. Bakong, o pinag-iba takakato doon sa amo ko, ha? Yan. Pantay bagay ito, patukan bagay ito na sa inda, sinya sa tuo ka, tuo pantay doon, sulo-sulo ba ka, kasi katang kang partner ito, parang ito. Hindi mo nakita ito, hindi mo pa. Hindi na ugan si ma, ang pagbulag akong bay pati, hindi na rin sa kayo. Kadagit sa dami. Ang tunang nag-uus naman ito sa iyo. Ito naman magtrabaho ko. Parang bulan mo sa kasi yung agong ka ang pina-eskwela sa Navy. Pina-eskwela siya. Pero sa dito, kasama ang mukha ng tapos na. Kasi kung natutunan ng araw ng ito, hindi na kayo ito, kung tawag kang ina ni sa pagkakas. Kasi itong apartment na to, dati kang panahon, apartment na talaga ito, buwang pinto mo sa barito. Hindi ako natanabak nito. Siguro kang pag-arabog mo kung nila pili o nila Arnold. Kaya sila Arnold ang hindi ko nakagro bago ko pili sa pili o dyan. Na yung na-isip mo na nakapagano na parang puro man ang kasindir. Pili ka. Baru ka sa akin mereka. Kalau dengan menanam jenis alumni mentarang. Natin na saya sa mga gastos pinarasan mo. May nag-aaral yun. Ano nag-aaral ng mga babae? Puro mga puro tambay. Pinarayan ba sa utang? Pinili ng utang. Sa mga nakapilitin ng para magtabag ko mga ano. Kurang na talaga. Herb.
Yan, mga live gilayin ako.